Sa wakas, nakatikim din ako ng naglalaway na tahong. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Pong. At ito, ang aking SPG. As in, Super Backnern Secret File. Mahilig ako sa seafood. Pangalanan mo na ang mga seafood na alam mo. Alimango, isda, hipon, pusit, kulang na nga lang. Pati corals, kainin ko eh. Pero syempre, meron akong paborito. At ang favorite seafood ko sa lahat ay tahong. Oyster. Yung ginagawang oyster sauce. Yun na ata yun. Baka nagtataka kayo kung bakit favorite ko ang tahong. Simple lang ang dahilan. Masarap kasing dilaan ang tahong. Una, ibubuka mo ang tahong. Mas masarap kapag sumisirit pa ng tubig yung tahong. Yung naglalaway. Ibig sabihin kasi nun, sariwa, bagong huli. Pangalawa, ilalapit mo ang dila mo sa tahong at sisipsipin mo ng dahan-dahan ang dagta nito. Hanggang sa pangatlo, pipisil-pisilin at kakagatin mo ang maliit pero masarap at mamasa-masang lamang loob nito. At pang-apat, ikaw na kumain ay lalabasan. Lalabasan ng dighay. Dahil mabubusog ka sa pagkain nito. Yun nga lang, DJ Rocky. Bihira akong makakain ng tahong na sariwa. Yung naglalaway. Kasi malayo ako sa tabing dagat. Hindi ganun kadali ang makabili ng tahong na sariwa. Sa syudad kasi kung saan ako nagtatrabaho, pahirap ang makahanap ng tahong na hindi ka lang basta masasarapan, kundi bubusugin ka pa ng may ngiti sa labi. Kaya noong minsang hindi ko na kinayang mag-crave ng tahong, nagdesisyon akong lumuwas pauwi sa probinsya namin. Oo, agad-agad. Kating-kati na akong makakain ng masarap, sariwa at naglalaway na tahong. Pagdating ko sa lugar namin, pumunta ako sa tinatawag naming bagsakan. Bagsak presyo kasi ang kahit anong uri ng seafood dito. At lahat ng benta ay bagong huli. Kaya siguradong hindi ka lugi. Agad kong inikot ang mga stall sa bagsakan. Hanggang sa may nakita akong babaeng nagbebenta ng hinahanap kong klase ng tahong. Sariwa, bagong huli, yung naglalaway na tahong. Itago natin yung tindera sa pangalang Ate. Agad kong nilapitan si Ate. Napansin niya ako agad, kaya sabi niya sa akin, "Sir, tahong ko. Masarap yan. Bagong huli." Pagkarinig ko kay Ate, ay agad akong tinayuan ng balahibo. Dahil sa wakas, mapapasakamay ko na ang tahong na hinahanap-hanap ko. Hindi ako nag-aksaya ng oras.
nakipagdila ko kay ate. Sabi ko, Ate, baka naman pwedeng tikman ko muna yung tahong mo. sumagot si ate. Oo naman sir, mahilig ka rin bang kumain ng hilaw? Sagot ko sa kanya. Oo naman, hilaw na tahong ang paborito ko. Lalo na yung naglalaway-laway kasi manamis-namis, masarap sa dila. Inabot agad sa akin ni ate ang isang platito ng tahong at sinabing, sige nga sir, sampulan mo nga ako. Dilaan mo nga itong tahong ko. Kainin mo ng buo ha. Sumagot ako. Hinahamon mo ba ako, ate? Tumango si ate. Agad kong dinakma ang tahong ni ate. Binuka ito. Hinimas-himas para maglaway. At saka ito sinubo. Dinilaan ko ito ng paulit-ulit. Up and down, up and down. Hanggang sa masip-sip ko ang katas nitong medyo maalat. At unti-unti kong kinain ang hilaw na tahong ni ate. Nilunok ko ang tahong na ipinikain ni ate. Hindi ko nga agad na malayang. Ubus na ang tahong niya. Kasi panay pa ang sip-sip ko sa sabaw sa loob ng shell nito. Pagkatapos, nakita ko si ate. Nakabuka ang bibig. Dahil parang hindi makapaniwala sa akin. Sabi ko sa kanya, Ate, salamat sa tahong mo ah. Sa wakas, nakatikim na rin ako ng naglalaway na tahong. Wala kasi dito sa syudad kung saan ako nagtatrabaho. Ang sarap ng tahong mo ate. Magkano ba yan? agad-agad akong bumili ng tahong niya. Pinakyaw ko na lahat kasi nga bihira akong makauwi. Nang tila nalimas ko lahat ng panindang tahong ni ate ay halatang tuwang-tuwa siya. Sabi niya, Sir, salamat! Inubos mo na yung tahong ko. Hindi ako makapaniwala. Tarik pa ang araw, ubos ng tinda ko. Sagot ko sa kanya. Wala yun ate. Tulong ko na rin yun sa'yo tsaka sa pamilya mo. Tulong ko na yun. Sagot sa akin ni ate. Sir, single po ako, kumakayod lang para sa sarili. Sakto. Nagsasariling sikap. Alam mo na. Pero eto po, bigay ko sa'yo yung number ko. Yun. Kung kailangan mo pa uli ng tahong, sir, ha? I-text o tawagan mo lang ako. Bibigyan kita ng sariwa, discounted pa. Nag-thank you ako kay ate na single pala. At saka umuwi sa bahay namin. Pagka-uwi ko kinagabihan, DJ Rocky, may isang hindi umaalis sa isip ko. At hindi yun yung tahong na kinain ko. Ang hindi maalis-alis sa isip ko ay si ate. Pinipigilan ko lang ang sarili kong balikan sa isip ko ang mukha ni ate. Pero wala talaga. Nakatatak na siya sa isip ko. Hayop na tahong yan. Parang ito yata ang allergic reaction na dala nito sa akin. Bigla kong naalala. Binigay pala sa akin ni ate ang number niya. Kung sakaling kailangan ko ng tahong niya. At habang isinusulat ko ang kwentong ito sa isang kamay, DJ Rocky, hawak ko naman sa kabilang kamay ang cellphone ko. Habang nag-iisip kung okay lang ba natawagan si ate para makita siya uli at ang tahong niya. Sa ngayon, isa lang ang tiyak ko. Hindi pa tapos ang cravings ko sa tahong ni ate. Mukhang masusundan pa ang dilaan. Hanggang dito na lang muna, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Pong at ito ang aking SPG, as in Super Wagner Secret
found.